Konnichiwa, minasang o genki desu ka? Mga kababayan, welcome sa aking channel. Halina at mag-Nihongo tayo. Sa leksyon ito, ating tatalakayin paano sabihin sa Nihongo ang kailangan mong gawin. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Sa leksyon ito, ating pag-aralan paano sabihin sa Nihongo ang kailangang gawin. Halimbawa, mga sentences na katulad nito. Kailangan kong gumising bukas alas 7 ng umaga. O kailangan na ang bahay ay malinis bago dumating ang mga bisita. O kailangan na ang susunod kong bilhin na kotse ay isang tsedeng. Ito'y mga sentences na nagpapahiwatig ng obligasyon o sa Ingles, must do. Ang conjugation na ito ay galing sa nai form at mula dito gawing conditional conjugation na katatalakay lang natin sa nakaraang leksyon. May mga halos 20 paraan upang naipapahiwatig ang must conjugation. Ang must conjugation ay pwedeng gamitin sa mga verbs, adjectives, pronouns, at nouns. Sa puntong ito, dapat marunong ka na rin gumawa ng nai form ng mga verbs. Para sa mga pronouns at nouns, ang kinoconjugate dito upang makagawa ng nai form ay ang verb to be o da. Kung hindi pa, pwede mong reviewin ang basic verb conjugation sa leksyon 26 hasta 30. Dapat marunong ka na rin mag-conjugate ng mga adjectives sa kanilang nai form at pwede mo rin itong ma-review sa leksyon 15 at 16. Paniniwala ko rin na marunong ka nang gumamit ng mga Japanese particles upang bumuo ng mga sentences. Pwede mo rin itong ma-review ang mga Japanese particles sa leksyon 22 hanggang 24. Ang must na conjugation ay medyo komplikado sa Nihongo dahil medyo mahaba ang conjugation. Sa Ingles, isang salita lang, must. Sa Tagalog, madali rin, 2 salita lang, kailangan mag, nanto ka. Pero sa Nihongo, 2 parte ito. Ang unang parte ay nagsasabi ng kung hindi mo gagawin. Isa itong negative conditional. At ang pangalawang parte ay nagpapahiwatig ng pangit na resulta, hindi uubra. Kung hindi mo gawin, hindi uubra, kaya kailangang gawin. Ang unang parte ay pwedeng gumamit ng alinman sa 2 conditionals na ito, nakereba at naito. Pwede mong reviewin paano gawin ang nakereba sa leksyon 62D at ang naito sa leksyon 62B. At ang pangatlong pwedeng gamitin ay ang isang negative te form ng nai, ang nakutewa. Lahat ng tatlong ito ay galing sa nai form. Tapos, ang pangalawang parte ay pwedeng kahit alin sa 4 na ito. Narimasen, hindi magiging. Ikemasen, hindi ka makakapunta. Damedes, o mapornada. At komarimas, o nakakabahala. Ngayon, anong kaibahan ng tatlo na pwedeng gamitin sa unang parte? Halos pare-pareho sila at pwedeng i-mix and match. Pero ang nakereba ay ang pangkaraniwang ginagamit sa mga bagay na kailangan gawin ng speaker o yung taong nagsasalita. Habang ang naito at nakutewa ay ginagamit para sa kung anong kailangan gawin ng ibang tao. Kaya ang nakereba nanto ka ay palagi natatagpuan sa mga legal na dokumento o sa batas kung saan nilalahad ang mga kung anong dapat gawin ng mga tao. Ang nakereba ay minsan nasa-shortcut sa nakya at ang nakutewa sa nakutya tuwing mabilisan na pagsasalita sa plain style. At ito yung 4 na pupwede sa part 2. Ang plain form ng ikemasen ay ikenai. Ang sa narimasen ay naranai. Ang damedes ay nagiging dame. At ang komarimas ay nagiging komaru. Ang naito ay pwedeng ipapares ng kahit alinman sa 4 na ito. Ganon din ang nakereba at nakya, pati na ang nakutewa at nakutya. Kaya dito pa lang may 20 na kombinasyon ka na pwedeng gamitin upang ipapahiwatig ang kailangan gawin o must sa Nihongo. Ang palagi nating ginagamit ay itong 3, ang naito ikemasen, nakereba narimasen, at ang nakutewa ikemasen. Para lang makita mo graphically kung saan nanggaling ang lahat ng ito, lahat sila galing sa nai form ng verb, adjective, pronoun o noun. Mula sa nai, napoporma ang naito, nakereba at nakutewa.
At ang nakereba ay nasi-shortcut sa nakya o nakerya. At ang naktewa naman ay nasi-shortcut sa nakcha, tuwing informal style of speaking ang ginagamit. Papakita ko lang sa inyo ang iba't ibang paraan paano pwedeng sabihin ang kailangang kumain o dapat kumain. Simulan natin sa verb na kakain o taberu. Ang negatibo o nai form nito ay tabenai. Tutukan lang ang nai dahil ito ang nako-conjugate. Kailangang kumain o dapat kumain. Pwede itong tabenai to ikemasen, tabenai to narimasen, tabenai to dame desu, tabenai to komarimasu. Pwede rin ang tabenakereba ikemasen, tabenakereba narimasen, tabenakereba dame desu, tabenakereba komarimasu. At pwede rin ang tabenaktewa ikemasen, tabenaktewa narimasen, tabenaktewa dame desu, tabenaktewa komarimasu. At andyan din ang mga plain style shortcut, ang nakya at nakucha. Ngayon, pag klaro ang konteksto ng pag-uusap, minsan di na sinasabi ang part 2. Nagiging ganito na lang, tabenakya o tabenakucha. At alam na ang ibig sabihin nito ay kailangang kumain o dapat na kumain. Isa pang ehemplo, ito yung iba't ibang paraan ng pagsabi ng kailangan kong gawin. Ang verb na gagawa ay suru, ang negatibo nito o nai form ay shinai. Kaya, ang kailangang gawin ay pwedeng sasabihin sa Nihongo bilang shinakereba narimasen, shinaito ikemasen, shinakereba ikemasen, shinakute wa narimasen, shinakute wa ikemasen, shinaito dame desu, shinakereba komarimasu. Lahat ng ito ay pareho ang meaning, kailangan kong gawin. Isa pang ehemplo, kailangan mong isara ang pinto. Ang isasara ay shimeru at ang negatibo o nai form ay shimenai. Kailangan mong isara ang pinto. Sa Nihongo, doa o shimenai to ikemasen. Doa o shimenakereba narimasen. Doa o shimenakereba ikemasen. Doa o shimenakute wa narimasen. Doa o shimenakute wa ikemasen. Doa o shimenai to dame desu. Doa o shimenakereba komarimasu. Kailangan mong magpahinga bukas. Ang magpapahinga ay yasumu. Nai form, yasumanai. Gagamit tayo ngayon ng plain style. Kailangan mong magpahinga bukas. Ashita, kimi wa yasumanai to ikenai. Ashita, kimi wa yasumanakereba naranai. Ashita, kimi wa yasumanakereba ikenai. Ashita, kimi wa yasumanakute wa naranai. Ashita, kimi wa yasumanakute wa ikenai. Ashita, kimi wa yasumanai to komaru. Ashita, kimi wa yasumanakereba dame. Ang ehemplong ito ay gumagamit ng e-adjective at sa ating sentence gagamit tayo ng shortcut plain form. Halimbawa ang sentence, kailangan ang bulaklak ay pula. Siguro ito yung color theme ng kasal. Ang pula ay isang e-adjective, akai. Ang nai form nito ay akakunai. Ang mga bulaklak ay kailangang pula. Hana wa akakunai to ikenai. Hana wa akaku nakereba naranai. Hana wa akaku nakeria. Hana wa akaku nakucha naranai. Hana wa akaku nakucha. Hana wa akaku nai to dame. Hana wa akaku nakereba komaru. Para sa mga na-adjectives na grammatically mga nouns, igugrupo natin sila sa mga pronouns at nouns. Para sa mga ito, ang i-conjugate natin ay ang verb to be o da. Ang nai form ng da ay dewanai o janai at minsan maririnig din natin ang denai. Sa mga ehemplo, gagamitin ko ang janai. Halimbawa, ang sentence na ito, ang mga nurse ay kailangang mabait. Ang mabait ay isang na-adjective,
shinsetsu na. At ang nai form nito ay shinsetsu janai. Ang nurse ay kailangang mabait. Kangofu wa shinsetsu janai to ikenai. Kangofu wa shinsetsu janakereba naranai. Kangofu wa shinsetsu janakeria. Kangofu wa shinsetsu ja nakucha naranai. Kangofu wa shinsetsu ja nakucha. Kangofu wa shinsetsu janai to dame. Kangofu wa shinsetsu janakereba komaru. Ang ehemplong ito ay isang pronoun, watashi, ako. Ating sentence, ang pupunta ay kailangang ako. Ang nai form ng watashi ay watashi janai. Ang pupunta ay kailangang ako. Iku no ga watashi janai to ikenai. Iku no ga watashi ja nakereba naranai. Iku no ga watashi ja nakereba ikenai. Iku no ga watashi ja nakucha naranai. Iku no ga watashi ja nakucha ikenai. Iku no ga watashi janai to dame. Iku no ga watashi ja nakereba komaru. At ang katapusan nating ehemplo ay isang noun. Ang sentence, ang dugo ay kailangang type O. Halimbawa, may nangangailangang bigyan ng dugo sa ospital at ang kailangan ng pasyente ay ang type O na dugo o O gata sa Nihongo. Ang nai form ay O gata janai. Ngayon, gagamit tayo ng mga formal forms. Ketsueki wa O gata janai to ikemasen. Ketsueki wa O gata janakereba narimasen. Ketsueki wa O gata janakereba ikemasen. Ketsueki wa O gata janakucha narimasen. Ketsueki wa O gata janakucha ikemasen. Ketsueki wa O gata janai to dame desu. At ketsueki wa O gata janakereba komarimasu. Ngayon, nakuha mo na ba ang iba't ibang pattern ng pagsasabi ng kailangang gumawa? Maraming kombinasyon ang pwedeng gamitin. Ngayon, translation practice tayo. Sasabihin ko ang Nihongo at pakisalin sa Tagalog. Onaka ga suita, tabe nakereba naranai. Onaka ga suita, tabe nakereba naranai. Sa Tagalog, ako'y nagugutom, kailangan kong kumain. Neru mai ni ha o migakanakereba ikemasen. Neru mai ni ha o migakanakereba ikemasen. Sa Tagalog, sa hindi pa ako matutulog, kailangan kong magsisipilyo. O sa hindi ka pa matulog, kailangan mong magsisipilyo. Ang conjugation na neru mai ni ay nagpapahiwatig ng sa hindi pa gagawa ng nantoka-nantoka. At pwede mo itong reviewin sa leksyon 35. Tabete kara sara o arawanai to ikemasen. Tabete kara sara o arawanai to ikemasen. Pagkatapos mong kumain, kailangan mong hugasan ang mga plato. O pagkatapos kong kumain, kailangan kong hugasan ang mga plato. Pwede mong reviewin ang te kara conjugation na nagpapahiwatig ng pagkatapos gumawa ng nantoka-nantoka sa leksyon 36. Fuyu ni tsukau jaketto dakara atatakaku nakute wa naranai. Fuyu ni tsukau jaketto dakara atatakaku nakute wa naranai. Dahil pang winter na jacket, siguradong mainit ang jacket. Ang fuyu ni tsukau ay naglalarawan sa jacket. Ang jacket na isang noun ay nag-no-nominalize sa verb clause na fuyu ni tsukau. Fuyu ni tsukau jaketto. Jacket na gagamitin sa winter. Pwede mong reviewin ang mga noun-based subordinate clauses sa leksyon 43. Okane ga amari nai kara, kau kuruma wa yasuku nai to dame. Okane ga amari nai kara, kau kuruma wa yasuku nai to dame. Dahil wala akong masyadong pera, ang kotseng bibilhin ko ay dapat mura. Ang kau kuruma
ay isang noun-based subordinate clause. 校長先生は人間関係が上手じゃなければいけません。校長先生は人間関係が上手じゃなければいけません。Ang principal ay kailangan magaling sa pakikipagtungo sa ibang tao. Dapat lang dahil makikihalubilo ka di lang sa mga estudyante, kundi sa faculty staff mo at sa mga magulang ng iyong mga estudyante. Ang Jose na ay isang na-adjective na nagpapahiwatig ng abilidad at pwede mong reviewin ang abilidad na lesson sa leksyon 8. Shinshitsu wa shizuka de nakereba komarimasu. Shinshitsu wa shizuka de nakereba komarimasu. Ang bedroom ay kailangang tahimik. Dapat lang dahil pag maingay, di tayo makakatulog. Moshikomi wo sign suru no ga watashi janai to dame desu. Moshikomi wo sign suru no ga watashi janai to dame desu. Ang magpipirma sa application form ay dapat ako. Meron tayong particle na no na nagno-nominalize sa buong verb clause na moshikomi wo sign suru. Ang no ay ginagamit imbis na koto para emphasis. Pwede mong reviewin ang nominalization gamit ang no at koto sa leksyon 44. 映画は日本で上映しますので、字幕スーパーが日本語でなければなりません。映画は日本で上映しますので、字幕スーパーが日本語でなければなりません。Dahil ang sine ay ipapalabas sa Japan, ang subtitles ay kailangang nasa Nihongo. Kailangan mong kumain. Pwede nating sabihin, anata wa tabe nai to ikemasen. Ngayon, ano ba ang kabaliktaran ng must conjugation? O paano ba sabihin ang must not sa Nihongo? Halimbawa, kailangang hindi ka kakain. Napag-aralan na natin ito at ito ay ang conjugation ng pagbabawal, ang tewa ikenai na conjugation na ating sinuri sa leksyon 38. Anata wa tabete wa ikemasen. Susumahin natin ang leksyong ito. Ating natutunan paano ipapahiwatig sa Nihongo ang conjugation ng obligasyon o kailangan kong gumawa o must. Ang conjugation ito sa Nihongo ay may dalawang parte. Ang unang parte ay isang negative conditional kung hindi mo gagawin. At ang pangalawang parte ay isang negatibong resulta. Kung hindi mo gagawin, may negatibong resulta, kaya kailangan mong gawin. Ang negative conditional ay pwedeng nakereba na nasa-shortcut sa nakya, pwede ring naito, at pwede ring naktewa na nasa-shortcut sa nakutya. Ang pangalawang parte ay pwedeng narimasen, ikemasen, dame des o komarimas at ang kanilang mga plain forms. At kung gagawa ka ng mga kombinasyon sa alinmang nasa part 1 at part 2, pwede tayong magkaroon ng hanggang 20 na paraan na pwedeng sabihin ang kailangan kong gawin o dapat kong gawin sa Nihongo. Ang must na conjugation ay pwedeng gamitin sa mga verbs, adjectives, pronouns at nouns. Sa kabila ng napakaraming kombinasyon na pwedeng magsabi ng must, ang pinakakomun na kombinasyon ay ang nakereba narimasen na kalimitan ginagamit sa sarili nating mga obligasyon. Ang naito ikemasen at naktewa ikemasen na pangkaraniwang tumutukoy sa kung anong dapat gawin ng ibang tao. Kailangan mo tong gawin. Ang kabaliktaran ng conjugation, ang dapat hindi mo gawin, ay ang conjugation ng pagbabawal. Ang tewa ikemasen na atin ang tinalakay sa leksyon 38. At hanggang dito na lang ating leksyon tungkol sa must conjugation. Sa susunod na leksyon, ating pag-aralan ang ba-hodo na conjugation. Tsugi no lesson ni mata aimashou. Kung seryoso kang maging fluent sa Nihongo, importante ang pagsasana at pagpapractice araw-araw. Pag-aralin mabuti ang grammar at ang pagpaparami ng iyong bokabularyo. Ang aking Nihongo course dito sa YouTube magbibigay sa inyo ng malakas na pundasyon upang ang Japanese language skills ninyo mapabuti at mapalakas. So pakiclick na lang ng like, share o subscribe at hihintayin ko kayo sa susunod na video. Nihongo no Benkyo ni
Gambatte kudasai. Ja, mata ne!